Abain ka, tartapin ang dress ni ka. Dati may baga nga, inang mo ni bakit ka oh. Ay, naguyong gamot din, boy. Sumasagot ka na. Gusto mo, isumbong kita kay mama ko? Di magsumbong ka. Hindi ako natakot sa mama mo. Hiwalay kung hiwalay. Sabi natin nga pinagbiag. Nawalagod trabaho ko, mangirurumang kayo pa. Talagang sinusubukan mo ako ha. Sige. Mercedes, saan ka pupunta? Uuwi sa bahay, isusumbong ka kay mama. Yakin Andresin, hindi lang makagatang chinilas nan. Kung paggatang ka, Yung kaya, kapinibaak mo din kadwa. saka mo anong alaw ka na makikita sunan? Sabang, mayan. Nala, kitikikito natin, karaglag, magkikitod ka pa. Kabubutang mo ni. Nanganing ka bumbigayan. Anya lang, tipuro-puro mo Andres. Ni, misbun sa pa karag ni. Laki tato na yan. Lakayang kan, mabutang ka pala ti karag. Sa bali ato kang kananda. Mabalim ba na yun? Laki ko. Mabupay 3 years ato nga sinilas ko. Kadati hindi ka lagong matang yun. Di mi amaw ta sentimental value na tao. 13 years kanya kating sinilas ko. Nga tayo nabiyag pailaang. Pwede mo at sinilas, nagbayag mo taon. Kaya naman ulang mo isuot. Dumag saka-saka at. Oh, di ba? Taraki pa lang na eh. Makatipid kaya. Na. Mayor siya na eh. Pudpudon. At least ata, kuwata, nabayag mo lang ata. Nalagdatin eh. Kati ko madigbaling kulpi-kulpi ato eh. Sarap naman ng buhay nitong tito kong to. Dami-dami kasing mapapangasawa ni mama. Siya pa. O palarit na eh. Ito ni Mercedes na eh. Bibiro ko na kasiguro. Tito, kanina ka pa hinahanap ni mama. Andito ka lang pala. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket. Tito, kanina ka pa hinahanap ni mama. Andito ka lang pala. Bakit daw? Ang dami mo pang labahan sa bahay. Tapos di ka pa nakapaglinis. Pwede bang mamaya na lang? Kakaus lang ng kaldero, nagpapay nga lang saglit eh. Una yan, Andres ka malagaya man. Ate unak pa'y boy. Wala nang kasama si mama sa bahay. Bakit? Mawawala bang mama mo doon? Andun lang naman sa bahay. Alam mo naman si mama. Laging iniisip nang bababae ka. Wala na akong trabaho, mababae pa ako. Ang kapal naman ng mukha ko pag gano'n. Pero pagdating naman sa kainan, ang kapal ng mukha mo. Kahit hindi ka tinatawag, pumupunta ka. Ano yon? Invite yourself? Kahit ka man lang nun, magibabain ka. Tartapin ang dress ni ka. Dati may baga nga, inang mo ni bakit ka oh. Ay, naguyong gamot din, boy. Sumasagot ka na. Gusto mo, isumbong kita kay mama ko? Hindi magsumbong ka. Hindi ako natakot sa mama mo. Hiwalay kung hiwalay. Sabi natin nga pinagbiag. Nawalagod trabaho ko, mangirurumang kayo pa. Talagang sinusubukan mo ako ha. Sige. Mercedes, saan ka pupunta? Uuwi sa bahay, isusumbong ka kay mama. Binibinaw lang kita. Nagwawala pa lang ako para makapaglinis at makapaglabas sa bahay. Di ba Andres? Di mo.
Pag-inuuyong ka tatay. Paglaba ka mo lagayam. Ano tito, uuwi ka ba? Ito lang nga, aalis na. Tawa natin nga tao. Tara, sabi na tayo. Bunga ko akbayan tito, susumbong kita kay mama. Mauna ka nang umuwi, sunod na lang ako. Andres, ano yung pinag-usapan niyo ni tito ko? Ate mo, bigbika mo, may kamarmaritis ka mo. Kanyami lang nga jay. Andres, balita ko may trabaho na kayo. Pasok mo naman si tito. Nahirapan na si mama sa kanya, ang lakas niya kumain. Pas pasarang out kanya, kaso madipay hiring niya pagtatrabak kami ni Baak. Sige Andres, para magkaroon na rin siya ng trabaho. Para hindi na lang siya palamunin ni mama. Sige, akong bahala. Pag naghanap ng Sorobage engineer, papasok ko siya. Sige Andres, salamat ah. Aasahan ko yan. Walang anuman. Kumusta na pala kayong Dimse? Hindi ko alam dun. Hindi naman nagpaparamdam. Kausap ko siya kahapon eh. Yung itlog ko, nabitak na. Ibang ganda pa rin, no? No? Anak naman ng kabayo to. Saan ka ba galing? Kanina ka pa dyan? Saan sumusulpot? Kanina pa ako dyan sa taas, no? Narinig ko lahat ng pinag-uusapan nyo. Lalo ka naging bruwa sa itsura mo. Pero in fairness ha, ang ganda ng katawan mo. Yeah, boy. Ayos ah. Sexy. Bakit ka, no, Andre? Gusto mo? Mo? Kaya na maramanan? Sige, tambli-tambling ka ginay. Oh. Ay, talaga? What? O sige, lahat gagawin ko, Andres. Matikman lang kita. Doon ka. Doon. Sige. Pag ginawa ko to, ha? Sure ka? Sige, sige. Ha? Sure ka, ha? O, ito na, be. Naku Andres, matitikman ka na ni Brianna! Ayoko, wala pa akong experience sa ganyan. At ngayon, Andres, tapos na ang kagustuhan mo. Ako naman. Ha? Andres? Andres! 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 Nautakan mo na naman ako. Balang araw! Matitikman din kita. Ah, Andres.